Isang maligaya at mapagpalang araw sa ating lahat. Kaugnay ng pagdiriwang ng taunang Buwan ng Wikang Pambansa, inihahandog ng Pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra, Departamento ng Filipino, Programang Doktor ng Filosofiya sa Filipino, at Master of Arts in Filipino Education ng Paaralang Graduado, at ng Sentro ng Wika at Kultura sa pakikipagtulungan sa BU Extension Management Division ang virtual na tertulyang pangwika 2022 na may temang Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa paglikha at pagtuklas. Ang inyo pong lingkod ay si Professor Marilet L. Londoño, ang inyo pong makakasama bilang guro ng palatuntunan sa gawaing ito. Upang formal nating buksan ang gawaing ito, magbigay puri at pasasalamat tayo sa poong may kapal na pamumunuan ni Dr. Grace L. Mayor, puno ng Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi, kasunod ang pagbibigay pugay sa watawat ng Pilipinas. Damhin natin ang maalab na presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa panibagong araw na kaloob mo sa amin. Maraming salamat po sa inyong gabay, biyaya, proteksyon, kalusugan, gayon din sa walang pagmamaliw na pag-ibig sa amin. Panginoon, inilalagay po namin sa inyong harapan ang aming mga balakid, kaisipan at damdamin sa virtual na gawain ito. Panalangin namin sa inyo, Panginoon, na basbasan mo ng inyong kapangyarihan ang butil ng karunungan na ibabahagi ng mga tagapagsalita. Bigyan mo po kami ng lakas na maging matatag sa mga pagsubok na kinakaharap sa panahong ito. Panginoon, patuloy mo po kaming samahan, gabayan, mahalin, palakasin at pagpalain. Inilalapit din po namin sa inyo na pagpalain at gabayan ang aming pamilya, ang Pangulo at mga naihalal sa katungkulan sa aming bansa. Itinataas po namin ang lahat ng kapurihan sa inyong dakilang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bayang magiliw, pelas ng silanganan, anak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng makitig, sa manlulupig, di ka pasisilip. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mabaga, may nilagang tulad, awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng matawat mo'y tagumpay na nanininig. Ang bituin na tara niya, kailan pa may magdidilim. Lupa ng harangan, bakit pagsinta mo'y langit sa piling mo? Aming ligaya na pamay mga pinamamatay ng dahil sa'yo. Maraming salamat Dr. Grace L. Mayor. Para sa bungad bati, mapitagan kong ipinakikilala sa inyo ang Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Uliquino. Maraming salamat, Professor Marilet Londoño. Sa ating mabunying Pangulo ng Bicol University, Dr. Arnulfo M. Mascareñas. Sa mahal nating tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, Dr. Arthur P. Casanova. Sa ating Bicol Commissioner, Dr. Angela E. Lorenzana. Sa ating mga pangalawang Pangulo na sina Attorney Dr. Joseph L. Bartolata,
Pangalawang Pangulo para sa Administrasyon at Pananalapi, Dr. Amido Rosan, Pangalawang Pangulo sa Gawain Akademiko, Dr. Luis Amano, Pangalawang Pangulo sa Pananaliksik, Pagpapaunlad at Extensyon, Professor Jerry Bigornia, Pangalawang Pangulo para sa Pagpaplano at Pagpapaunlad. Sa Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Letty Lopez, sa ating mga tagapanayam na sina Ginoong Roque Agustos Lamadrid, Dr. Erwin Delfin at Binibining Maricho Arrogante, sa mga mag-aaral, mga guro, mga panauhin, mga kaibigan, mga kapwa ko lingkod bayan, mga kawika at katertulya, isang magandang araw sa inyong lahat. Ang buwan ng Agosto sa Pilipinas ay ipinagdiriwang ang buwan ng wikang pambansa. Alinsunod ito sa Pampanguluhang Proklamasyon bilang 1041, serye ng 1977. Ang tema ng buwan ng wika ay Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Paunahin tunguhin natin ang maipalaganap ang kahalagahan ng wikang Filipino, gayon din ang iba pang umiiral na wikang katutubo sa Pilipinas. Ayon sa tala ng Malayang Encyclopedia, mayroong 175 wika sa Pilipinas at 171 dito ay ginagamit pa at ang 4 ay tuluyang namatay na. Ang una ay ang Agta di Kamay, patay na wika ng Aita sa Hilagang Pilipinas. Sila ang mga nanirahan sa ilog ng Dikamay ng kanlurang bahagi ng Sierra Madre, malapit sa Jones, Isabela. Pangalawa, ang Agta Villaviciosa, patay na wika ng Aita sa lalawigan ng Abra. Dati silang nanirahan sa Villaviciosa, kanlurang Abra, malapit sa Ilocos. Pangatlo ay ang Aita ng Tayabas, patay na wika ng Aita sa Calabarzon. Unang nanirahan sila sa Tayabas, Quezon. At ang pang-apat ay ang Katabangan, isa pang patay na wika ng Aita na dating sinasalita sa bundok peninsula ng lalawigan ng Quezon, Timog Luzon ng Pilipinas. Ang mga Katabangan ay tuluyang lumipat sa pagsasalita ng Tagalog, habang dating ginagamit naman ang wikang ito ng ilan na mula sa lahing Agta sa rehiyon Bicol. Sa mga datos na binanggit, marapat lamang na pangalagaan natin ang wikang mayroon tayo. Habang ginagamit, ito ay napananatili, napauunlad at higit sa lahat na palalaganap. Sa gagawing webinar ngayon, pagtutuunan ang preserbasyon ng katutubong wika, kahalagahan ng pagsasalin sa Filipino at kaalamang linguistiko. Sa ating mga kalahok, gamit ang social media platform na napanunood tayo ngayon live sa Bicol University Extension Management Division Facebook page, pakinggan natin ang mga natuklasan ng mga masisipag na mananaliksik. Muli, magandang araw mga katertulya. Maraming salamat sa iyong maalab at marubdob na pagtanggap, Dr. Evelyn C. Oliquino. Upang bigyan tayo ng inspirasyon, malugod kong ipinakikilala sa inyo ang Bicol Commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino, Malacanang, Maynila, Dr. Angela E. Lorenzana. Ang aking malugod na pagbati sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating ginagalangang Pangulo,
Dr. Arnulfo Mascareñas, at Commissioner Arthur Casanova. Binabati ko rin ang mga tagapangasiwa ng programa, ang Kolehiyo ng Arte at Letra, Departamento ng Filipino, Programang Doktor ng Pilosopiya sa Filipino at Master of Arts in Filipino Education ng Paaralang Graduado at ng Sentro ng Wika at Kultura. Sa mga tagapanayam, sa lahat ng mga kalahok, magandang umaga sa inyong lahat. Ang Buwan ng Wika ay may temang Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Kabilang sa mga layunin nito ay ang mga sumusunod. May angat ang kamalayan ng mga tao ukol sa wika at kasaysayan nito. At maipakilala sa mga Pilipino ang KWF bilang ahensya ng pamahalaan na nangangalaga sa mga wika ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga programang pangwika. Maliban sa wikang Filipino, ay dapat ding kilalanin at bigyang halaga ang mga katutubong wika sa bansa at gamitin ang mga ito sa mga unang taon ng pag-aaral. Ito ang tutulong sa mga bata na matuto ng kasanayan sa kritikong pag-iisip at matalinong pakikipagtalastasan. Mapapadali nito ang pag-aaral ng iba pang mga wika. Kaya binabati ko kayo sa gawaing ito, ang Tertulyang Pangwika 2022 na nagpapakita ng inyong pagtangkilik at pagpapahalaga sa pambansang wika at iba pang mga katutubong wika. Hangad ko ang inyong matagumpay na pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Diyos mabalos. Maraming salamat, Dr. Angela E. Lorenzana. Sa puntong ito, mapitagan kong ipinakikilala sa inyo ang tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, Dr. Arthur P. Casanova. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si Dr. Arthur P. Casanova, ang tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino. Ako po ay labis-labis na nagagalak na diyan po sa pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra, ay nagsasakatuparan po kayo ng ganitong gawain sa buwan ng wikang pambansa. Nagpapasalamat po ako sa Sentro ng Wika at Kultura ng Lungsod ng Legazpi na nakabase po sa pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra. At siyempre po, pinarating ko ang lubos kong pasasalamat sa direktor po ng Sentro ng Wika at Kultura na walang iba po kundi si Evidency Polikino. Ang buwan po ng Agosto ay tunay po namang mahalaga at ito po ay dahil marami po tayong mga gawain tungo po sa paglinang at pagsusulong ng ating wikang pambansang Pilipino. Alam niyo mga kaibigan, ang pagdaraos po ng ating buwan ng wika ay may temang Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Bakit po ba ganito ang ating tema? Una po ay nauugnay ang temang ito sa mandato ng ating pong Komisyon sa Wikang Pilipino. Ang Komisyon sa Wikang Pilipino po ay nilikha upang magsagawa, mag-ugnay at magtaguyod ng mga pananaliksik para sa pagpapaunlad, pagpapalaganap at preserbasyon ng Filipino, ang ating wikang pambansa at ng iba pang mga katutubong wika sa ating bansa. Ito po ay tunay na napapanahon at tunay na mahalaga, makahulugan at makabuluhan. Dahil po, ipinagdiriwang din po sa buong mundo ang tinatawag nating International Decade of Indigenous Languages o tinatawag nating IDIL na ipinagdiriwang po mula 2022 hanggang 2032. Ito po ay proyekto ng UNESCO at dito po ay binibigyang halaga ang mga katutubong mamamayan sa buong mundo. Kaya dito po sa ating bansa,
marami po tayong mga pamayanan na may iba't ibang katutubong wika. Sa kasalukuyan, ang Komisyon sa Wikang Pilipino po ay nakapagtala ng 130 mga wika sa ating bansa. Ito po ay refleksyon ng yaman ng ating lahi, yaman ng ating kultura. Gayunpaman, ang bilang na ito ng mga katutubong wika sa ating bansa ay nanganganib pong mabawasan dahil may mga wika po tayong nanganganib ng maglaho o mamatay. Itong proyekto ng UNESCO po ay may layunin pong itaguyod ang karapatan ng mga mamamayang katutubo sa malayang pagpapahayag, pagkakaroon ng akses sa edukasyon at partisipasyon sa mga gawaing pampamayanan gamit ang katutubong wika bilang pangunahing kahingian sa pagpapanatiling buhay ng mga wikang pamana ng mga karamihan na nanganganib na wika sa ating bansa. Mga kaibigan, mga kababayan po na nariyan po sa Kabikulan, ay mahalaga po na hindi lamang ang wikang pambansang Filipino ang ating pong nililinang at sinasaliksik at ito po ay pinalalagana. Dapat pong bigyan diin din natin at pahalagahan ang pagpapalaganap at pangangalaga ng iba't ibang katutubong wika sa ating bansa. Alam niyo mga kaibigan, ang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa ay tunay po talagang napakamahalaga dahil dito po sa Komisyon sa Wikang Pilipino ay marami po kami mga nakalinyang mga gawain. Nariyan po ang mga tradisyonal na mga patimpalak sa tinatawag nating pagsulat ng sanaysay. Meron din ho tayong timpalak sa tinatawag na dangal ng wika na ibinibigay po sa mga individual at samahan na may mahalagang ambag po sa paglinang ng wikang pambansang Filipino. Meron din po tayong kampyon ng wika na ibinibigay din po sa mga individual at mga samahan na tunay po talagang nagbantayo sa ating wikang pambansa na nakatulong po sa pagsulong ng paglinang at preserbasyon ng ating wikang Filipino. Alam niyo mga kababayan, punong-puno po ang mga gawain ng Komisyon sa Wikang Pilipino sa buwang ito ng Agosto. Meron po tayong tinatawag na mga webinar na ginagawa po tuwing Lunes. At ito po ay magaganap sa 5 linggo sa loob po ng buwan ng Agosto. At syempre po ay meron din po tayong iba pang mga gawain, no? Katulad po ng tinatawag nating tertulya ng wika. Alam niyo, meron po tayong 34 na mga sentro ng wika at kultura na nakabase po sa iba't ibang state universities and colleges. Sa huling araw po ng buwan ng Agosto, magkakaroon po tayo ng araw ng parangal. Sa 30 po ay magkakaroon po ng parangal para sa nagwagi sa dangal ng wika, kampyon ng wika at mananaysay ng taon. At sa pagsapit po ng ika-31 ng Agosto, ay magkakaroon din po ng gawad parangal na tinatawag po nating selyo ng kahusayan na ibibigay naman po ng SLAC ng Komisyon sa Wikang Pilipino sa mga LGU na nagpakita po ng kahusayan sa paggamit ng wikang Filipino sa korespondensya opisyal at sa masinop na pagsusulat. Alam niyo mga kaibigan, sa Komisyon sa Wikang Pilipino ay hindi lamang ang mga naturang mga proyekto at gawain sa Agosto ang aming isinasakatuparan. Siyempre po, nariyan yung mga patuluyang mga proyekto ng iba't ibang sangay. Patuloy po ang pagsasalin ng iba't ibang mga teksto na batay po sa kahilingan ng iba't ibang mga sangay ng pamahalaan na ginagawa po ng sangay ng salin. Meron din po mga proyekto ang tinatawag nating sangay sa salita at gramatika na patuloy pong nagsasakatuparan ng tinatawag nating paglinang ng mga wika sa pamamagitan po ng mga pananaliksik sa iba't ibang mga puok ng iba't ibang mga katutubong mamamayan. Kaya sinasabi po natin dito
na ang mga katutubong mga mamamayan po na may iba't ibang katutubong wika ay binibigyan din po natin hindi lamang sa araw-araw natin pong mga gawain sa buwang ng Agosto kung hindi sa buong taon po. Kapuri-puri po ang gawain ninyo dyan sa araw na ito sa pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra. Dyan po sa lungsod ng Legazpi sa pangunguna po ng Sentro ng Wika at Kultura na pinangungunahan po ni Binibining Evidency Olikino, Direktor po ng Sentro ng Wika at Kultura dyan po sa inyong pook. Talaga po namang kami ay lubos na nagpapasalamat dahil kayo po ay nagsusulong din sa paksa ng pagdiriwang natin sa buwang ito ng buwan ng wika na pinamagatang Filipino at mga katutubong wika kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Kaya kami po ay nagpapasalamat. Sana po ay maging matagumpay ang inyo pong gawain ito sa araw na ito. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat Dr. Arthur P. Casanova. Tunay ngang ang wika ay buhay at dinamiko dahil sa patuloy na yumayaman kasabay ng pagbabago ng panahon. Sa bahaging ito ng ating palatuntunan, buong kasiyahan na makasama ang ating pinipitagang Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, upang magbigay ng pampasiglang mensahe. Anim na porsyento ang malapit ng mamatay o dying. 35% ang nanganganib mamatay. At 16% lamang ang estabilisado o institusyonal. Ang 78% ay malakas na ginagamit, ngunit may panganib pa rin dahil nga kulang din sa institusyonalisasyon na dapat isusulong ng mga lokal na gobyerno o pamahalaan. Ito'y nakaka-alarma. Para sa kagaya kong mananaliksik,
nais kong imungkahi na pagtuunan ng masigasig na pansin ang pagdodokumento at pagpapalaganap ng ating mga katutubong wika. Naway, hindi naman mawala ang mga wikang ng Bicol. Kaya nga, mahirap kung walang wika, lalo na kung wala ng katutubong wika. Iba rin kasi kapag ika'y nagsalita sa wikang alam ng lahat, kumpara sa wikang ilan lamang kayo na may alam. Mas itatawid mo ang iyong isip sa paggamit ng alam mong wika. At kahit kayo mga nakakaalam, kapag nag-usap-usap ay parang may secret code. Yung parang may sariling komunikasyon. Maaaring ang lahat ng kung anuman mayroon sa mundo ay nagsimula sa isip. Subalit, kung anuman ang nasa isip, ay hindi maaaring makita ng pisikal kung hindi muna ito ay sa wika at nabigyan ng pangalan. Kung kaya, ang madalas na pinanggagalingan ng inspirasyon ay ang mga salita ng paghanga at katotohanan. Ang mga tula na sinusulat lalo na sa sarili nating wika, Pilipino man o Bicol, o wikang katutubo, ay siya rin namang nagdadala sa atin ng mga magandang pakiramdam na nagtutulak sa atin na makapagbigay ng bago at malikhain na kaisipan. Wika ang nagtutulay sa atin patungo sa masigasig at malalim na ugnayan, bunga ng makahulugang komunikasyon o pakipagtalastasan. Wika rin ang may kakayahang bumuo ng bagong diwa at umukaw ng mga nahihimbing na puso, kaisipan at damdamin. Tama nga ang lagi nating naririnig. Ang labi, ang ating bibig, ang siyang punot dulo ng ligaya at kasawian o kalungkutan. Ngunit marami ang tila hindi nakakaintindi ng mas malalim na kahulugan ng wika bilang isang sandata ng inspirasyon. Kadalasan, mabilis tayo magbitiw ng mga salita na hindi naman natin mapanindigan dahil wala sa salita natin ang ating puso at isipan. Sa madaling salita, ginagamit lang natin ang wika nang walang pakundangan sa nararamdaman ng ating kaharap o kausap. Kadalasan, ang wika ang siyang nagiging kasangkapan ng kasamaan sa pamamagitan ng mga mali at hindi totoong impormasyon na pinagkakalat natin dahil sa ating mga baluktot na paniniwala na pilit nating iginigiit sa iba. Ano ba ang madalas ninyong paggamit ng wika? Bicol man o Filipino o ano pa bang katutubong wika? Paano ninyo ginagamit ang mga makapangyarihang salita ng ating wika? At ang pinakamahalagang tanong ay ito: ang wika ba ay ginagamit mo sa pagbuo ng mga pangarap o sa pagsira ng pangarap at mundo ng iba? Naway pagugutan natin ng lakas at inspirasyon ang bawat isa at hayaan ng wika na itawid tayo patungo sa pagbuo ng isang malaya, makahulugan, mabuti at mapagpalayang mundo. Pagbati sa lahat at patuloy nating dakilain ang wika. Maraming salamat. Maraming salamat Dr. Arnulfo M. Mascareñas sa pagbibigay ng inspirasyon sa aming lahat at sa pagbabahagi ng mga kuntil-butil ng kaalaman upang mas mapayabong ang wika at kulturang Pilipino. Sa puntong ito, upang mas lalong madagdagan ang ating mga kaalaman, tunghayan natin ang iba't ibang mga panayam. Ang unang tagapanayam ay kasalukuyang Teacher 3 ng Jose Panganiban National High School, Jose Panganiban, Camarines Norte. Nagtapos ng Master of Arts in Teaching Filipino Education sa Bicol University Graduate School, Legazpi City noong taong 2021. At ang kanyang BS Ed sa Camarines Norte State College
Daet, Camarines Norte noong taong 2013. Bahagi ng mga katungkulang kanyang ginampanan, ang Pangulo ng Jose Panganiban National High School Teachers and Employees Association, CNSAT o CNSCEA, Coordinator, Alumni Trustee o Member ng Board of Trustees, CNSC, Regional Panel ng CNA DepEd, and Alliance of Concerned Teachers, Bicol. Nagkamit ng unang gantimpala sa Search for Best Teachers 2022 sa Jose Panganiban National High School, Jose Panganiban, Camarines Norte. Pinarangalan din siya ng Komisyon sa Wikang Filipino, Palasyo ng Malacanang, Maynila bilang pinakamahusay na thesis ng taon sa Gawad Julian Cruz Balmaceda 2022. Ang kanyang thesis ay pinamagatang Preserbasyon ng Wikang Manide ng mga katutubong minorya ng Camarines Norte. Ang ating unang tagapanayam ay walang iba kundi si Ginoong Roque Agustos Lamadrid. Isang karangalan ang mabigyan ng pagkakataon na makapaglahad sa inyo ng aking isinagawang pag-aaral. Bago ang lahat, ay nais ko munang batiin ang buong pamunuan ng pamantasan ng Bicol sa isang makabuluhang gawain ito. Espesyal na pagbanggit kay Dr. Evelyn C. Uliquino, Direktor ng BIO Sentro ng Wika at Kultura. Gayon din kay Dr. Leticia M. Lopez, Dekana ng Kolehiyo ng Arte at Letra. Pagbati rin sa lahat ng bumubuo ng programang Doktor ng Pilosopiya sa Filipino at Master in Filipino Education sa paaralang graduado. Bilang pakikiumisa sa Tertulyang Pangwika 2022 na may temang Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa paglikha at pagtuklas, ang inyong lingkod ay naniniwala na ang aking naging pag-aaral ay may malaking kaugnayan at ambag sa makabuluhang gawain ito. Ang aking isinagawang pag-aaral ay may pamagat na Preserbasyon ng Wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte. Naging batayan sa pag-aaral ang Kautusan Pangkagawaran bilang 74 Serye 2009 ng Departamento ng Edukasyon na nag-iinstitusyalisa sa Mother Tongue-based Multilingual Education, kung saan kinikilala ang kahalagahan ng unang wika sa gawaing pagtuturo ng mga guro at pagkatuto ng mga mag-aaral. Alinsunod din ito sa UNESCO Position Paper 2003 na ang multilingual na edukasyon ay isang pagtugon sa hamon ng mga pagbabagong bunga ng globalisasyon kaugnay sa wika. Ilan sa mga problemang kaakibat ng mga pagbabagong ito ang mayorya versus minorya, pandaigdig versus pambansa, nasyonal versus lokal, literacy versus kamangmangan, karapatang pangwika versus diskriminasyon. Sumususog din ang pag-aaral na ito sa isinasaad ng 1987 Saligang Batas ng Pilipinas kaugnay sa pagpapaunlad ng wika at pagpoprotekta sa karapatan at kagalingan ng mga katutubong minorya. Alinsunod sa Article 14, Section 6, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Pilipino, samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin sa sumasalig na umiiral na wika sa Pilipinas at sa iba pang wika. Isinasaad din sa Article 14, Section 9 na dapat magtatag ang Kongreso ng isang komisyon ng wikang pambansa na binubuo ng mga kinatawan ng iba't ibang rehiyon at mga disiplina na magsasagawa, mag-uugnay at magtataguyod ng mga pananaliksik sa Pilipino at iba pang wika para sa kanilang pagpapaunlad, pagpapalaganap at pagpapanatili.
Malinaw ring ipinapahayag sa Kabanata 1, Section 2 ng Batas Republika A 371 o Indigenous Peoples' Rights Act na kinikilala at itinataguyod ng Estado ang mga karapatan ng mga katutubong pamayanang kultural sa loob ng balangkas ng pambansang pagkakaisa at pag-unlad. Ayon pa rin sa nabanggit na batas sa Kabanata 4, Section 17, dapat kilalanin at igalang at pangalagaan ng Estado ang mga karapatan ng mga katutubong pamayanang kultural sa pagpapanatili at pagpapayaman ng kanilang kultura, mga tradisyon at mga institusyon. Dapat ding isalang-alang ang karapatang ito sa pagbabalangkas ng mga pambansang plano at mga patakaran. Ito ay nakaangkla rin sa tinatadhana ng ang Deklarasyon ng United Nations sa mga karapatan ng mga katutubo. Espesipiko sa Article 13, unang punto, ang katutubo ay may karapatan na pasiglahin, gamitin, paunlarin at ipasa sa susunod na henerasyon ang kanilang mga kasaysayan, wika, tradisyon, filosofiya, sistema ng pagsulat at panitikan, at itatakda at pananatilihin ang kanilang sariling mga pangalan ng mga komunidad, lugar at tao. Gayun din sa Section 2.g, tinatanggap ang Estado ang kanyang tungkuling tumugon sa malakas na pahayag ng mga katutubong pamayanang kultural, katutubong pamayanan para sa kabuuan ng kanilang kalinangan. Dahil dito, titiyakin ng Estado na may lubos na paglahok ang mga katutubong pamayanang kultural, katutubong pamayanan sa tunguhin ng edukasyon, kalusugan at iba pang paglilingkod upang ang mga nasabing paglilingkod ay higit na makatugon sa mga pangangailangan at pagnanais ng pamayanan ito. Sa partikular, sumusuporta rin ang pag-aaral na ito sa itinatadhana ng Pambayang Ordinansa bilang 3, Serye 2013 ng lokal na pamahalaan ng Jose Panganiban na nagdedeklara tuwing Oktubre 14 to 15 bilang nagkasupeg-supeg de Mamanide ng mga katutubo bilang bahagi ng opisyal na lokal na selebrasyon sa bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte, na nagsusulong sa kanilang pangkalahatang pangkagalingan at nagpapalakas sa kanilang kultural na pagkakapantay-pantay at pagkakaisa sa pagkakaiba-iba bilang Mambuleños o pamayan na ninirahan sa Jose Panganiban. Ito ang mga naging batayan o saligan sa isinagawang pag-aaral ng mananaliksik. Pangunahing layunin ng pag-aaral na maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya ng Barangay Osmeña, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sinagot sa pag-aaral na ito ang sumusunod na suliranin sa pag-aaral. Una, ano ang profile ng mga informant na katutubong minorya ayon sa A. Edad, B. Kasarian, C. Bilang ng kasapi sa pamilya, D. Uri ng tirahan, E. Buwan ng kita, F. Edukasyon na tamo, G. Relihiyon, H. Pinagmumulan ng impormasyon. Ikalawa, ano-ano ang mga karaniwang gawi ng mga katutubong Manide ayon sa kultura batay sa kalagayan A. Pangpolitika, B. Sosyal, C. Pang-ekonomiya, D. Pang-sanitasyon, E. Pang-edukasyon, F. Pang-kalusugan. Ikatlo, ano-ano ang mga suliranin na nararanasan ng mga katutubong Manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa nabanggit na anim na kalagayan. Ika-apat, anong mga estratehiya ang ginagamit ng mga katutubong Manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pagkikipagtalastasan sa mga kalagayan na banggit. At ikalima, ano ang mungkahing solusyon upang maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya. Balangkas konseptual. Ang panaliksik ay nakatuon sa preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte. Tinukoy ang profile ng mga informant sa aspekto ng edad, kasarian, bilang ng kasapi ng pamilya, uri ng tirahan, buwan ng kita, edukasyon na tamo, relihiyon at pinagmumulan ng impormasyon. Kalawa, mga karaniwang gawin ng mga katutubong Manide ayon sa kultura batay sa kalagayang pangpolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. Katlo, mga suliraning nararanasan ng mga katutubong minorya sa pakikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa nabanggit na anim na kalagayan. Ika-apat, mga estratehiya na ginagamit ng mga katutubong minorya upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa mga kalagayan na nabanggit. At ikalima,
mungkahing solusyon upang maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong minorya ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Natamo ang datos sa pamamagitan ng etnograpikong pamamaraan ng pananaliksik sa pamamagitan ng participant observation, transcription mula sa etnograpikong pakikipanayam na ibinatay sa prinsipyo ni Socrates, transcription mula sa focus group interview, grupong talakayan, audio-video recording, pagkuha ng larawan at direktang pagmamasid. Gumamit din ang manaliksik ng mga katutubong paraan ng pagtatanong-tanong at pakikipagkwentuhan. Ginamit din ang kwalitatibong pagsusuri sa pamamagitan ng coding at thematic analysis sa mga transcribed data. Nagsilbing pagpapalalim naman at pagpapatibay sa mga nakalap na etnograpikong datos ang mga obserbasyon na sinagawang pakikipamuhay at nakatulong ito sa pagpapalalim at interpretasyon ng mga datos. Matapos ang pagsusuri at interpretasyon, tinipon ang mga nalikom na mga salitang katutubo para sa pagbuo ng output o ambag na tumbasang wika ng Manide. Paraan ng panaliksik. Ang paraan ng panaliksik ay kwalitatibo etnograpikong pag-aaral. Ayon kina Trochim, Donnelly at Aurora 2014, ang kwalitatibong pananaliksik ay isang anyo ng pag-aaral na itinuturing na non-numerical o hindi nabibilang. Ang mga datos ay itinala at binibigyang interpretasyon gamit ang non-numerical na pamamaraan gaya ng open-ended surveys, panayam at mga detalyadong description na kalimitang ginagawa sa agham panlipunan. Sa isang kwalitatibong pananaliksik, ang datos ay nililigom sa pamagitan ng obserbasyon at panayam sa mga kalahok sa pananaliksik. Ginagamit ito ng mga manaliksik dahil layunin itong ipaliwanag at makakuha ng pananaw at pag-unawa sa mga hindi pangkaraniwang bagay sa pamamagitan ng masinsinang koleksyon ng narrative data at bumubuo ng hypothesis na maaaring maging pagsubok. Hindi kinakailangan pumili ng kinatawan at maaaring maliit na bilang lamang upang makakuha ng malalim na pag-unawa. Sa kabilang dako, ang etnografiya ay nagmula sa salitang Griego na ethnos na ang ibig sabihin ay tao at graphia na ang ibig sabihin ay pagsusulat. Isang metodo na ginagamit sa agham ng panaliksik panlipunan. Nakabase ito sa personal na karanasan at pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng paglahok, pagmamasid at pakikipamuhay ng manaliksik sa mga taong nasabing pamayanan. Sa paraan ng pakikisalamuha sa mga taong kabilang sa komunidad, nagsiyasat ang manaliksik upang mailarawan ang mga kaugalian, pamumuhay at iba't ibang gawi ng nasabing komunidad. Nakabata ito sa pagtuklas ng isang palipunang konteksto at ng mga taong naninirahan dito sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang mga pagpapahalaga, pangailangan, wika, kultura at iba pa. Nangangailangan ito ng matapat na pag-uulat ng nararanasan o naobserbahan na isang manaliksik. Sa etnografiya, ang mga kwalitatibong mananaliksik ay naglalayong magbigay ng pagpapakahulugan at pagpapaliwanag sa isang hindi malinaw na kaganapan sa pamamagitan ng hindi nabibilang o non-numerical na pamamaraan ng pagsukat na nakapokus sa kahulugan at pananaw. Kakabadsi at Sting 2010. Para sa pananaliksik na ito, ginamit ang kwalitatibo etnografikong paraan upang makalikom ng mga detalyadong mga impormasyon mula sa mga susing informal. Sinikap ng manaliksik ang paglikha ng maayos at mabuting antas ng pakikitungo sa mga katutubong Manide na napakahalaga sa buong proseso ng pag-aaral. Ito ay isinagawa sa pamamagitan ng paggamit ng mga katutubong pamaraan ng pananaliksik tulad ng pagtatanong-tanong, pagkikipagkwentuhan, participant observation, individual na pagkipanayam, focus group interview, grupong talakayan, pagmamasid sa mga gawain, field notes, audio-video recording at pagkuha ng larawan. Ginamit din ang formal at informal na pag-uusap, pagdalaw sa bahay ng tribo, etnograpikong pakikipanayam, gamit ang Tagalog at lokal na dialektong Manide sa panahon ng interview at talastasan. Tinangkaring ilarawan at silaysay ang holistikong kultura ng katutubong Manide bilang ekspresyon ng malalim na kahulugan ng etnografiya. Iniugnay rin sa proseso ng paglalahad ng datos ang mahigpit na ugnayan ng wika at kultura. Sinikap na unawain ng manaliksik ang kahulugan ng sinasabi ng katutubong informant at ang pakikipanayam ay naging kapaki-pakinabang
sa pagkuha ng mga kwento o salaysay mula sa mga karanasan ng informant na Mara 1999. Bagamat sinasabi sa isang artikulo na may pamagat na Ethnography in Action ni Larson 2006, na walang espesipikong tagal ng panahon ng pananatili sa imersyon at sa pagkomento ni Hammonsley 2006 na karamihan ng mga ethnographer ay hindi na aktwal na nakikipamuhay ng matagal sa mga tao na kanilang pinag-aaralan, sa halip ay pumupokus na lamang sa partikular na sitwasyon sa isang lugar na pinagtatrabahuhan o sa mga institusyong sosyal, kung kaya't may panahon lamang ang pananatili sa imersyon. Gayunpaman, pinili ng manaliksik na saligan ang prinsipyo ng tagal ng imersyon sa argumento ni Zaharlik 1992 na karaniwang 1 taon ang itinuturing na minimum na tagal sapagkat sa taon na mamasdan ang danas ng pang-araw-araw na pamumuhay, padron ng pag-aanap buhay at mga espesyal na gawain. Mga natuklasan. Batay sa pag-aaral na isinagawa, natuklasan ng manaliksik ang sumusunod. Una, profile ng mga informant ng katutubong manide. A. Karamihan sa mga informant ay nakatatanda. B. Babae ang kalakhan sa mga naging informant. C. 1 hanggang 5 ang bilang ng kasapi ng pamilya ng mayorya ng mga informant, habang ang iba ay may 6 hanggang 10 bilang ng mga kasapi ng pamilya. D. Karamihan sa mga informant ay nakatira sa kubo. E. Nakararami sa mga informant ang walang kita. Sa mga buwanang kita, iilan lamang ang kumikita ng 500 to 1,000 at pinakamataas na buwanang kita na 5,001 hanggang 6,000 pesos. F. Kalahati ng mga informant ay hindi nakapag-aral sa formal na paaralan. G. Born again Christian ang reliyon ng mayorya sa mga informant habang may iilang Romano Katoliko. H. Sa pinagmumulan o source ng impormasyon, nasa unang ranggo ang pakikinig sa radyo, pumapangalawa ang panonood ng telebisyon, pumapangatlo ang pakikipagkwentuhan. Ikalawa, ang mga karaniwang gawin ng mga katutubong manide ayon sa kultura sa mga kalagayan pang-politika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. Sa kalagayan pang-politika, ang karaniwang gawin ng katutubong manide ayon sa kultura sa kalagayan pang-politika. 8.1 Pagkakaroon ng konseho ng tribo na binubuo ng kapitan, 7 kagawad at 5 nakatatandang kasapi ng lupon. 8.2 Pagkakaroon ng kinatawan sa sangguniang barangay batay sa Indigenous Peoples Mandatory Representation at pagkakaroon ng isang people's organization na tinawag na bulwak o boses at ugnayan ng lapian at wastong adhikain ng mga katutubo. 8.3 Pagkakaroon ng pulong at konsultasyon sa mga kasapi ng tribo na karaniwan ay matatanda. 8.4 Paglutas ng mga suliranin sa level ng tribo. Paglutas ng suliranin sa sangguniang barangay sa kalagayang hindi kayang lutasin sa level ng konseho ng tribo. 8.5 Pagpili ng leader sa pamamagitan ng pagtaas ng kamay o paglalagay ng bato o pinutol-putol na sanga sa loob ng bote. 8.6 Pagboto sa panahon ng lokal at nasyonal na eleksyon sa gabay ng marunong magsulat. 8.7 Pagpili ng pinuno batay sa pamantayan ng tribo na mahusay sa gawain, hindi mahiyain, magaling makisama, matulungin, hindi pasimuno ng kaguluhan at mapagkakatiwalaan. 8.8 Paggamit ng wikang manide sa pulong ng tribo. 8.9 Paggamit ng Tagalog kapag ang nangangasiwa sa pulong ay mga hiyem. 8.10 Lahukang paggamit ng manide at Tagalog sa nagaganap na pakikipagtalastasan ng katutubong manide sa hiyem. 8.11 Pagsisinop ng kalihim sa napagtibay na kasunduan at patakaran. 8.12 Paglagda ng pangalan ng katutubo bilang paraan ng pakikisa sa isang kapasyahan o kasunduan. 8.13 Pagtanggap at pakikisalamuha ng mga katutubo sa mga politikong bumibisita sa komunidad. 8.14 Direktang pagpunta ng kapitan ng tribo sa mga tanggapan ng pamahalaan upang humingi ng tulong. Sa kalagayan sosyal, ang mga karaniwang gawin ng katutubong manide ayon sa kalagayan sosyal. B.1 Paggamit ng wikang manide bilang wika ng tribo. B.2 Paggamit ng Tagalog sa pakikipagtalastasan sa mga hiyem. B.3 Pagkakaroon ng katangiang lahukan ng wikang manide na kung saan una,
Sa kayariang pangwika ay tinuturing na lahukan ang wikang Manide sa konteksto na binubuo ng mga salitang Bicol, Filipino, Tagalog at Manide at ikalawa, sa paggamit ay nagsasaling-bayan ang Manide at Tagalog kapag nagaganap ang talastasan ng Hiyem at Manide. B.4 Manide ang naitawag sa wika at identity ng mga katutubong Manide. B.5 Ginagamit din ang salitang katribo o tribo bilang ibang tawag sa wika at identidad ng Manide. B.6 Hindi katanggap-tanggap ang pagtawag ng bihog sa kanila bilang tribo. B.7 Ang pagdiriwang ng katuwa at nagkasupeg-supeg din Manide ay bahagi ng mahalagang okasyon. B.8 Ang pagpapakita ng lidong at sayang sa mga pagtatanghal sa mga entablado. B.9 Itinuturing ng mga katutubong Manide na ang mga gawaing pagtatanim, pangisda, panghalimango at pagkakabod ng ginto ay bahagi ng libangan. B.10 Ang pagnganganga, pakikipagkwentuhan at panonood ng telebisyon ang karaniwang libangan ng mga katutubo. B.11 Nahihilig sa pagdalo sa mga sayawan ang kabataang katutubo. B.12 Ang paglalaro ng sulungan, lutayan, sungkayaw, pana at sibat, basketball, agawan base, at tumbang preso ang ilan sa mga laro ng mga kabataang katutubo. B.13 Bukas sa pagtanggap ang mga katutubo kapag may mga panauhing hiyem. C. Sa kalagayang pang-ekonomiya, ang mga karaniwang gawi ng katutubong Manide ayon sa kalagayang pang-ekonomiya. C.1 Pagtatanim. C.2 Pagkakabod. C.3 Pakikipagkoprahan. C.4 Pangangalimango. C.5 Pangisda. C.6 Pag-aalaga ng hayop. C.7 Pangunguha ng pulot. C.8 Pagbabating. C.9 Pagiging benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Porpis. C.10 Paggamit ng wikang Tagalog sa pagkipagtalastasan sa hiyem kaugnay sa kabuhayan. C.11 Paggamit ng wikang Manide sa loob ng tribo. C.12 Pananatili sa dineklarang lupaing ninuno. D. Sa kalagayang pansanitasyon, ang mga karaniwang gawin ng katutubong Manide ayon sa kalagayang pansanitasyon. D.1 Pagkikipagtulungan sa NCIP, PhilHealth at Born Again Christian sa pagkakaroon ng mapagkukunan ng tubig. D.2 Paghawan sa mga sapa upang matiyak ang kalinisan ng inuming tubig. D.3 Pagkatuto sa mga hiyem ng kalinisang pampersonal. D.4 Paglahok sa mga programang pangkalinisan ng pamahalaan. D.5 Paggamit ng sipilyo at toothpaste, sabong panligo at panlaba at roll-on mula sa dating paggamit ng gugo bilang pampaligo, balat ng bunga o betel nut, buhangin o marika at sanga ng bayabas bilang pansipilyo at pagkuskos ng kalamansi sa kilikili bilang pagtanggal ng anghit. D.6 Pagpapagamit ng sariling kubeta sa lahat ng katutubo. D.7 Bayanihan sa paggawa ng kubeta. D.8 Pag-iigib sa bukal tuwing tagtuyo. D.9 Pagpapatuli ng kalalakihan. D.10 Paggamit ng napkin ng kababaihan sa panahon ng buwan ng dalaw. D.11 Pagpapatulong upang maunawaan ang mga babasahin kaugnay sa sanitasyon. D.12 Pagdalo sa mga seminar kaugnay sa kalusugan at sanitasyon. D.13 Pagsasabuhay ng personal hygiene na natutuhan sa mga hiyem. D.14 Paggamit ng wikang Manide sa pagkipagtalastasang verbal sa loob ng komunidad at Tagalog sa pagkipagtalastasan sa hiyem. Sa kalagayang pang-edukasyon, ang mga karaniwang gawin ng katutubong Manide ayon sa kalagayang pang-edukasyon. E.1 Paglusong at pag-ahon sa bundok sa pagpasok sa paaralan ng mga batang katutubo. E.2 Pagdalo sa mga di-formal na pag-aaral ng mga matatanda. E.3 Panggagaya at pagkatuto sa mga matatanda. E.4 Pagkuha ng kaalaman gamit ang radyo. E.5 Paggamit ng cellphone sa komunikasyon at impormasyon. E.6 Pagtutulungan sa pagbabahagi ng kaalaman. E.7 Pagkahilig ng kabataang mag-aaral na katutubo sa asignaturang Filipino. E.8 Pagkahinto sa pag-aaral sanhi ng maagang pag-aasawa at kahirapan.
E.9, pakikiangkop sa paggamit ng Pilipino bilang medium sa pagtuturo at pagkatuto. F. Sa kalagayang pangkalusugan, ang mga karaniwang gawin ng mga katubong mananayayin sa kalagayang pangkalusugan. F.1. Pangangalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng 3 beses sa isang araw, paglilinis sa kapaligiran at kalinisan sa sarili, pag-iwas sa paninigarilyo at pag-inom ng alak, pagpapacheck up, paghinto sa pagtatrabaho kapag matindi na ang sikat ng araw, pag-iwas sa pagkain ng karneng baboy, pag-inom ng mga batino bilang pampalakas ng katawan, pag-inom ng libreng bitamina, pagtuturo ng mga matatanda ng kalinisan sa mga bata, at pagsasagawa ng silehep tuwing taglamig. F.2. Pagdalo sa mga seminar kaugnay sa pangangalaga sa kalusugan. F.3. Pagpapa-ospital sa panahon ng may malubhang karamdaman. F.4. Paggamit ng Tagalog sa pakipagtalastasan sa mga hiyem na doktor. F.5. Pagsasabuhay ng herbal na panggamot. F.6. Pagsunod sa mga bagong patakaran sa panganganak mula sa dating panganak sa loob ng tahanan. F.7. Pagpapakulo ng balat ng kasoy, santol at talbos kamote bilang gamot sa pagtatae. F.8. Pagpapakulo ng ugat ng merong-perong bilang gamot sa sakit sa ngipin at lagnat. F.9. Pagtatapal ng nilagang dahon ng takinis bilang gamot sa sakit ng ngipin at ulo. Pagtatapal sa bunbunan ng pinigang dahon ng oregano bilang gamot sa lagnat. Paglalaga ng tanglad, lagundi, dahon ng sampalok o kalamansi bilang gamot sa ubo at sipon. F.10. Paglalaga ng sambong bilang gamot sa sakit ng tiyan. F.11. Pagtatapal ng dahon ng hukum-hukuman bilang gamot sa pilay. Ikatlo, mga suliranin na nararanasan ng mga katutubong manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa mga kalagayang pampolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. A. Sa kalagayang pampolitika. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pampolitika. 8.1. Hindi nauunawaan ng mga hiyem ang mga katutubong manide kapag nagsasalita ang mga ito ng wikang manide. 8.2. Suliranin sa paggawa ng sulat upang humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. 8.3. Suliranin sa paglagda sa attendance sheets. 8.4. Suliranin sa pagsulat sa balota sa mga lokal at nasyonal na eleksyon. 8.5. Kahirapan na unawain ang mga malalalim na salita o termino sa Filipino at pagsingit ng salitang Ingles sa sinasalita ng mga hiyem. 8.6. Takot sa pakikiharap o pakikitungo sa mga hiyem. 8.7. Suliranin kaugnay sa pagiging kimi at kawalan ng lakas ng loob na ipahayag ang saloobin kaugnay sa patakaran ng DSWD o sa Porpis. 8.8. Suliranin ang mga katutubo ng ang mga katawagang ipinapangalan sa kanila na bihog, kabihog, agta, abyan at ita. B. Sa kalagayang sosyal naman. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong manide sa pagkipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang sosyal. B.1. Suliranin sa katangian bilang umig o walang imik. B.2. Suliranin ang kakulangan sa kumpiyansa o tiwala sa sarili. B.3. Suliranin sa paglaho at pagbabago sa katutubong wika. B.4. Suliranin sa pagsasalin. B.5. Suliranin sa pag-unawa sa mga malalim na salita sa Filipino at Ingles. B.6. Suliranin sa unti-unting paglaho ng mga katutubong tradisyon. B.7. Suliranin sa pagpaparehistro para sa sertipiko ng kapanganakan. B.8. Suliranin sa maling tawag ng mga hiyem bilang bihog o kabihog at abyan. C. Sa kalagayang pang-ekonomiya. Ang mga suliraning nararanasan ng mga tubong manide sa pagkikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo, kaugnay o sa kalagayang pang-ekonomiya. C.1. Pambabarat sa presyo ng mga produkto ng mga katutubo. C.2. Kahirapan sa pag-unawa sa punto ng pinag-uusapan bunga ng limitasyon sa literasya at numerasya. C.3.
kawalan ng lakas ng loob na makipagtawaran sa mga produktong ibinebenta. C.4, limitasyon sa pag-unawa sa katawagan sa presyo na nasa wikang Ingles. C.5, mababang pasahod at partehan. C.6, di pagkakaunawaan sa usapin ng partehan sa pag-aalaga ng hayop. C.7, labis na pagkamahiyain. C.8, kakulangan ng oportunidad at pinagkakakitaan. D. Sa kalagayang pansanitasyon. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Marites sa kapag-ipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pansanitasyon. D.1, suliranin sa pagbabasa at pag-unawa ng mga babasahing may kinalaman sa sanitasyon. D.2, suliranin sa kakulangan ng bilang ng kubeta o palikuran. D.3, suliranin sa pag-unawa sa mga malalalim na termino. E. Sa kalagayang pang-edukasyon naman. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Marites sa pag-ipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pang-edukasyon. E.1, nagiging hadlang sa pag-ipagtalastasan ang limitasyon sa literasiya at numerasiya. E.2, kahirapan sa pag-unawa ng mga matatandang Manite sa mga ituturo ng guro sa mga non-formal education. E.3, pagkamahiyain at kakulangan ng interaksyon sa pag-ipagtalastasan. E.4, kahirapan sa pag-unawa sa mga asignaturang Ingles, ang medium ng pagtuturo. E.5, hindi paggamit ng Manide bilang wikang panturo sa edukasyong primarya batay sa mother tongue-based multilingual education. E.6, kahirapan sa pagkatuto sa gawaing pagbabasa. E.7, nararanasang pangungutya sa loob at labas ng classroom. F. Sa kalagayang pangkalusugan. Ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manite sa pakikipagtalastasan sa mga hindi kabilang sa tribo hinggil sa kalagayang pangkalusugan. F.1, suliranin sa pagbasa at pag-unawa sa reseta ng doktor na bunga ng kakulangan sa literasiya. F.2, limitasyon sa pag-aasikaso ng mga papel at proseso sa loob ng ospital. F.3, pagkamahiyain ng katutubo sa pagkipag-usap sa doktor. F.4, suliraning hindi nila magamit ang katutubong wika sa pagkikipag-usap sa IEM. F.5, may mga termino sa Tagalog o Pilipino na hindi naintindihan ng mga katutubo. F.6, may ilang karanasan kaugnay sa pang-aapi at diskriminasyon. F.7, negatibong attitude ng ilang katutubo na kahit may sakit na o malubhang karamdaman ay hindi pa rin nagpapakonsulta sa doktor. F.8, pagkalito sa pagitan ng mga katutubo dahil sa patakarang ipinapatupad kaugnay sa panganganak. Ika-4, mga estratehiya na ginagamit ng mga katutubong Manite upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pampolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pang-kalusugan. A. Sa kalagayang pampolitika. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong Manite upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pampolitika. 8.1. Paggamit ng Tagalog at Bicol upang makaangkop sa pakikipagtalastasang verbal. 8.2. Pagpapagawa ng sulat sa mga marunong magsulat ng formal na liham. 8.3. Paggamit ng thumb mark. 8.4. Pagpapatulong sa mga katutubo na marunong bumasa at sumulat. 8.5. Pagtatanong. 8.6. Pakikitungo, pakikihalubilo at pagdalo sa mga pagtitipon. 8.7. Pananahimik at pagsunod sa patakaran kahit nalabag sa kalooban. 8.8. Pagpapaliwanag na ang katawagang ito sa kanila ay hindi katanggap-tanggap sa kanilang pakiramdam. B. Sa kalagayan sosyal. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong Manite upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayan sosyal. B.1. Patuloy na pakikisalamuha o pakikitungo sa mga IEM sa panahong pumupunta sa kanilang komunidad. B.2. Pagdalo sa mga seminar at pagsasanay. B.3. Pangangaral at pagtuturo ng mga katutubong nakatatanda na isalin o ituro ang katutubong wikang Manite sa mga bata.
B.4, pagsasanay na matuto ng wikang Tagalog at Bicol. B.5, pagtatanong. B.6, gawing bahagi ng taunang selebrasyon ng nagkasupig-supig di Mamanide ang mga katutubong tradisyon. B.7, pagpaparehistro at paglahok sa taunang pagpapatala na isinusulong ng Municipal Civil Registrar na pumupunta mismo sa kanilang komunidad. B.8, pagpapaliwanag na manide ang dapat itawag sa kanila. C. Sa kalagayang pang-ekonomiya. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pang-ekonomiya. C.1, pagdayo sa lugar na mataas ang presyuhan. C.2, pagsama ng mga katutubong marunong magbasa at magkwenta. C.3, pumupunta sa palengke para magtanong sa umiiral na presyo. C.4, pagsunod kahit labag na sa kalooban. C.5, pagtanggap sa sitwasyon. C.6, pakikisalamuha. C.7, pagdayo sa ibang lugar para maghanap buhay. D. Sa kalagayang pangsanitasyon. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pagkipagtalastasan sa kalagayang pangsanitasyon. D.1, pagpapatulong sa mga katutubong marunong magbasa. D.2, pagkakaroon ng pampublikong palikuran. D.3, pagpapagamit ng mga may sariling kubeta. D.4, pagtatanong. D.5, pananahimik. E. Sa kalagayang pang-edukasyon. Ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pagkipagtalastasan sa kalagayang pang-edukasyon. E.1, pagdalo sa mga non-formal education. E.2, pagtatanong sa guro. E.3, pagdalo sa mga pagsasanay at seminar. E.4, pagbibigay feedback sa guro ng mga magulang ng bata. E.5, pakikiangkop sa paggamit ng Pilipino bilang medium ng pagtuturo. E.6, pakikipag-usap sa mga nangungutya at pagpapaliwanag na manide ang dapat na itawag sa kanila. E.7, pag-iwas. Sa kalagayang pangkalusugan, ang mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubong manide upang mabigyang solusyon ang mga suliranin sa pakikipagtalastasan sa kalagayang pangkalusugan. F.1, pagpapatulong. F.2, pagtatanong. F.3, pagpapasama sa kapwa katutubo. F.4, pagsasalita ng wikang Tagalog. F.5, pagsasabuhay ng mga turo ng mga kawaning pangkalusugan. F.6, pagsunod sa patakaran sa panganak. Ikalima, ang mungkahing solusyon upang maipreserba ang wikang manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte ay ang pagbuo ng isang batayan ng tumbasang wika ng manide na naglalaman ng mga katutubong salita ng manide na may katumbas na kahulugan sa wikang Filipino, Bicol at Ingles. Kaugnay naman sa mga konklusyon, ang mga sumusunod na konklusyon ay ibinatay sa mga natuklasan sa pag-aaral. Una, ang profile ng mga informant ay nasa pagitan ng edad na 14 hanggang 85 na kababaihan at kalalakihang katutubong manide na nabibilang sa 10 pababa ang bilang ng kasapi ng pamilya na nakatira sa tipikal na kubo na may buwanang kita mula sa wala hanggang 6,000 na karamihan ay hindi nakapag-aral sa edukasyong formal, kabilang sa reliyong born-again Christian at Romano-Katoliko, at sa radyo, telebisyon at pakikipagkwentuhan ang pangunahing pinagmumula nila ng impormasyon. Ikalawa, ang mga karaniwang gawin ng mga katutubong manide ayon sa kalagayang pangpolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pangkalusugan. Sa kalagayang pangpolitika, nagkaroon ng istrukturang katulad ng sa pamahalaan ang mga katutubo sa impluwensya ng mga hiyem mula sa dating pagsunod ng lungsod o komunidad ng tribo sa mga nakatatandang pinuno o haba. Sa kalagayang sosyal, ang mga katutubo ay nakaigpaw na mula sa malaong kultura ng pagkatakot sa mga hiyem na makikita sa pakikihalubilo at pakikipagtalastasan gamit ang katutubong wika at ikalawang wika. Mula sa dating tawag na bihok o kabihok ay patuloy nilang nililinaw
o nililinaw na ang tamang tawag sa kanilang identidad, wika at kultura ay Manide. Ang mga katutubong Manide ay nagpapanatili pa rin hanggang sa kasalukuyan tulad ng Katuwa, Ledong, Sayan, Sulungan, Lutayan, Sungkayaw, Binungo, Payot, pagdiriwang ng nagkasubig-subig di Mamanide, pagnganganga at paglalaro ng pana at sibat. Sa kalagayang pang-ekonomiya, pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga katutubo. Hindi permanente ang kanilang kinikita mula sa pagkakabod, pagtatanim, pakikipagkoprahan, pangisda, pangalimango at pag-aalaga ng hayop. Samantala, ang porpis ang ituturing nilang nagpadagdag sa kanilang kinikita. Sa kalagayang pansanitasyon, natuto ang mga katutubo sa kalinisan, sa kapaligiran at kalinisan pansarili sa impluwensya ng mga hayem. Natutong gumawa ng kubeta at gumamit ng iba't ibang produkto tulad ng shampoo, sabon, toothpaste, roll-on at napkin ang kababaihan. Nabago ang dating gawin na paggamit ng gugo bilang pampaligo, balat ng bunga, buhangin ng marika at sanga ng bayabas bilang pansipilyo at kalamansi bilang pagtanggal ng amoy sa kilikili. Sa kalagayan ng edukasyon, napagtanto ng mga katutubo ang kahalagahan ng pag-aaral na makikita sa pagpapaaral ng mga anak sa formal na paaralan at pagdalo ng mga matatanda at magulang sa mga non-formal education. Sa kalagayan pangkalusugan, sabay na umiiral ang katutubong paraan ng panggagamot sa pamamagitan ng mga herbal at pagpapagamot sa doktor. Ikatlo, ang mga suliraning nararanasan ng mga katutubong Manide sa pagkikipagtalastasan sa hiyem hinggil sa mga kalagayang pangpolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pangkalusugan ay nag-ugat sa limitasyon sa literasiya at numerasiya na may malaking implikasyon sa kanilang buhay. Ang pagkatuto sa ikalawang wika ng mga katutubo ay bahagi ng kanilang pag-angkop sa pagkikipagtalastasan dahil hindi naiintindihan ng hiyem ang wikang Manide. Ang nakasanayang pagtawag sa kanila bilang bihog, kabihog, agta at abyan ay hindi katanggap-tanggap sa kanilang kultura. Ika-apat, nilitas ng mga katutubo ang mga suliranin sa pagkikipagtalastasan sa mga hiyem hinggil sa mga kalagayang pangpolitika, sosyal, pang-ekonomiya, pang-sanitasyon, pang-edukasyon at pangkalusugan gamit ang mga estratehiya ng pagtatanong, pagpapatulong, pagbibigay ng feedback, paggamit ng ikalawang wika o lingua franca, pagdalo sa mga seminar, training, pagpapaliwanag, pakikisalamuha at pagsunod sa mga umiiral na patakaran. Ikalima, ang batayan ng tumbasang wika ng Manide ang tutugon para sa preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong minorya sa Camarines Norte. Ito ang kabuang impormasyon kaugnay sa aking isinagawang pag-aaral kung saan ay may malaking ambag sa preserbasyon at pagpapaunlad ng katutubong wika at kultura. Hindi lamang ito pagpapalakas ng katutubong wika ng mga Manide ng Camarines Norte, kundi bahagi ng pagpapalakas ng wikang Pilipino sa kabuuan. Naway magpatuloy tayo na gumawa ng mga pag-aaral o pananaliksik na may tanam, may lalim at may saysay sa lipunan. Gamitin natin ang mga katutubong wika at wikang Pilipino tungo sa intelektualisasyon at multidisiplinaryong gamit at pag-unlad. Maraming salamat po at mabuhay ang pamantasan ng Bicol! Maraming salamat Ginoong Roque Agustos Lamadrid sa pagsisilbing inspirasyon sa aming lahat. Ang inyong panayam ay nagpapatunay kung gaano kayaman ang wika at kulturang Pilipino. At ngayon naman, upang ibahagi sa atin ang kanyang reaksyon, malugod kong ipinapakilala sa inyo ang ating unang reaktor, si Dr. Sander J. Macandog, Master Teacher 2, Donsol National Comprehensive High School, Donsol, Sorsogon.
Pagbati po sa lahat ng kalahok dito sa virtual na tertulyang pangwika 2022. Isang pambihirang pagkakataon ang maging saksi sa galing at husay ng isinagawang pananaliksik ni Ginoong Roque Augustus L. Lamadrid na pinamagatang preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong menorya ng Camarines Norte. Napapanahon at umaakma ang paksa ng pag-aaral sa tema ng gawain na siya ring paksa ng pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa sa taong ito. Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa paglikha at pagtuklas. Ang wikang Manide ay isang divergent na wika sa Pilipinas na sinasalita ng mga taong Negrito ng Camarines Norte sa isla ng Timog Luzon. Ito ay kabilang sa 40 naitalang nanganganib o endangered na wika sa Pilipinas batay sa Komisyon sa Wikang Filipino noong 2016. Dahil dito, mas naging makahulugan ang pag-aaral na ito ni Ginoong Lamadrid dahil tumutugon ito sa kinakaharap na suliranin ng mga katutubong wika bilang bahagi ng wikang Filipino. Ang pangunahing layunin ng pag-aaral na maipreserba ang wikang Manide ng mga katutubong menorya ng Camarines Norte ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapayabong at pagpapayaman ng wikang Filipino gaya ng nakasaad sa Artikulo 14, Section 6 ng Saligang Batas ng 1987. Kaya naman, nais kong ipaabot ang aking pagbati kay Ginoong Roque Augustus L. Lamadrid sa kanyang kahanga-hanga at napakahusay na pagsasagawa ng pananaliksik ukol sa preserbasyon ng wikang Manide ng mga katutubong menorya ng Camarines Norte. Ito ay patunay ng ating lumalagablab na pagmamahal sa ating wikang Filipino. Maraming salamat at magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat, Dr. Rando Zander Macandog. Ang ating ikalawang tagapanayam ay mula pa sa malayong lugar ng Samar. Siya ay kasalukuyang kawaksing propesor ng Northwest Samar State University, lungsod ng Calbayog, probinsya ng Samar. Kasalukuyan din siyang tagapangulo ng Departamento ng Filipino sa nasabing pamantasan. Kasapi ng pambansang samahan katulad ng PASADO, PSSLLF, PATAS, Sangfil, PASATAF, PSW, Kasugofil, AEIRS, at PALT. Nagtapos ng doktor ng Pilosopiya sa Filipino sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi ngayong taong ito. Naging presentor sa ikalawang international na komperensya ng Araling Filipino at Asyano sa Visayas State University, Baybay City, Leyte. Ang ating ikalawang tagapanayam ay si Dr. Erwin Apolinario Delfin. Magandang araw sa kanila, kagalang-galang na haligi ng Filipino. Ang pamagat ng papel ko ay ang kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University o NWSSU. Ako po ay si Dr. Erwin Apolinario Delfin, tagapangulo ng Filipino sa Northwest Samar State University, lungsod ng Calbayog. Ang focus ng pag-aaral ko ay ang linguistika. Ang linguistika ay pag-aaral tungkol sa wika, lalong-lalo na ang wikang Filipino. Tumutukoy ito, ang pag-aaral na ito ay tumutukoy sa Filipinong wika.
Ang pinagbasihan ko sa pag-aaral na ito ay may 4 na batas. Ang una ay ang Memorandum Circular bilang 88-42. Ito ay tungkol sa pagsanay ng Filipino bilang medyum sa opisyal na komunikasyon at korespondensya. Ang pangalawang basihan ng pag-aaral ko ay ang Kautusang Pangkagawaran bilang 22 Series of 1987. Ito ay paggamit ng Filipino sa pagtukoy ng pambansang wika. Ang pangatlong batayan ay ang Section 6 at 7, Artikulo 14 ng 1987 Constitution. Ang pambansang wika ng Pilipinas ay Filipino, base sa Section 6, at base sa Section 7, ang opisyal na pangkomunikasyong wika ng Pilipinas ay Filipino. Ang pang-4 na batayan ay kay Santos. Si Santos ay isa sa mga komisyoner ng Komisyon ng Wikang Filipino. Ito ay base sa 2011 niyang sinabi. Ayon sa kaniya, tungkulin ng bawat Pilipino ang Filipino ay pag-aralan, mahalin katulad ng pagmahal sa sarili. Ang kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University ay may panlahat na suliranin. Ang panlahat na suliranin ay ano ang kalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University o NWSSU. Ang papel na ito ay may 4 na tiyak na suliranin. Ang una ay ano-ano ang profile sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU na tagasagot ayon sa edad, kasarian, program, at wikang ginagamit. Ang pangalawang tiyak na suliranin, ano ang antas sa kalaman ng lingwistika sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU ayon sa pragmatiko at sintaktiko. Ang pangatlong tiyak na suliranin ay ano ang antas sa kalakasan at kahinaan ng paraang pasulat sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU. At ang pang-4 na tiyak na suliranin o ang huling tiyak na suliranin ay ano ang mungkahing gawain upang umunlad ang kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU. Ito po ang balangkas theoretical na pinagbasihan ko o sa papel ko. May 4 na theory akong pinagbasihan. Ang una ay kay Selinker, pangalawa kay Brunner, pangatlo kay Chomsky, pang-4 kay Wittgenstein, pang-5 ay kay Habermas, pang-6 ay kay Heinz, at pang-7 ay kay Goldman.
Nakabuo ako ng theory base sa theory pinagbasihan ko. Ang theory na buo ko ay ang theory systematismo o tatawagin ko rin itong Bicol University at NWSSU o Northwest Samar State University Delphins Theory. Ang theory ito ay prosesong pagkuha ng kaalaman ng mga mag-aaral sa isang wikang may unang wikang kinagisnan. Dumako tayo sa balangkas konseptual, may 3 kahon. Ang unang kahon ay ang input, ang pangalawa ay ang proseso, at ang pangatlo ay ang output. Ang output sa kaalaman sa lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aral ng Filipino sa Northwest Samar State University ay nagkaroon ng webinar ng lingwistika bilang pagtalima sa wikang Filipino sa panahon ng pandemya. At ang pag-angat sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University o NWSSU. Yan po ang balangkas na konseptual sa aking pag-aaral. Ang ginamit kong method ay mixed method o qualitative method at saka ang quantitative method. Ang design na ginamit ko ay ang descriptive survey design. Ito ay pangunahing paglikom ng mga datos na gumagamit ng talatanungan. Ito ay makikita sa appendix ng aking pag-aaral. Ang pananaliksik ay ginawa sa Northwest Samar State University, lungsod ng Calbayog, lalawigan ng Samar. Humagit kumulang ng 500 mag-aaral ang kumuha ng Filipino. Ang nakisangkot lamang ay 113 na mga mag-aaral dahil sa kaginhawaan ng mga mag-aaral sa internet connection. Gumamit ng Excel sa computation. Ang instrument na ginamit ay talatanungan. Ang talatanungan ay nakafocus sa lingwistikang pragmatiko at sintaktiko. Makikita ito sa talatanungan o sa appendix ng aking pag-aaral. May 4 akong ginawang talahanayan. Ang unang talahanayan ay tungkol sa profile sa kaalaman sa lingwistikang pragmatiko at sintaktiko ng mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. Ito po ang paliwanag sa talanayan. Ang pangalawang talanayan ay may talanayan 2A at 2B. Ang 2A ay tungkol sa antas sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko ng mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. At ito po ang paliwanag sa 2A na talanayan. Ang talanayan 2B ay tungkol naman sa kaalaman ng lingwistikang sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. Ito ang paliwanag sa talanayan. Ang pang-apat na talanayan ay talanayan 3. Ito naman ay tungkol sa antas sa kalakasan at kahinaan ng paraang pasulat sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. Paliwanag tungkol sa talanayan. Ang kaalaman sa lingwistikang pragmatiko at sintaktiko ng mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. Ang unang suliranin ay ano-ano ang mga profile o ang profile sa kaalaman
ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University ayon sa edad, kasarian, program, at ang pang-apat ay ang wikang ginagamit. Ang natuklasan sa edad, kasarian, program, at saka ang wikang ginagamit ay makonklusyon sa marami ang edad na kasangkot sa 20 hanggang pataas. Maraming kasangkot sa pag-aaral ang lalaking kasarian. Maraming kasangkot sa pag-aaral ang program na Bachelor of Science in Criminology at sa kasangkot na mga mag-aaral, marami ang gumamit ng waray sa sentro ng lungsod na wikang ginagamit. Ang konklusyon o rekomendasyon sa unang suliranin ay magsagawa ng pansariling tala magsagawa ng pansariling tala ng mga mag-aaral sa bawat paaralan bago tanggapin upang umangkop ng pangangailangan sa curriculum. Ang pangalawang tiyak na suliranin ay ano ang antas sa kalaman ng lingwistika sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU ayon sa pragmatiko at sintaktiko. Ang konklusyon, base sa natuklasan sa pragmatiko at sintaktiko ay alam ang natuklasan sa pragmatiko at sintaktiko. Alam ang antas sa kalaman ng lingwistika sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU ayon sa pragmatiko at sintaktiko. Ang rekomendasyon sa pag-aaral ko para sa pangalawang suliranin ay magkaroon ng pagsasanay ang mamag-aaral partikular na sa lingwistikang larangan upang tumaas ang kaalaman tungo sa pagiging globalisado, estandardisado, modernisado at intelektualisadong wikang Filipino. Ang pangatlong tiyak na suliranin ay ang antas sa kalakasan at kahinaan ng paraang pasulat sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU. Ang natuklasan sa pangatlong tiyak na suliranin ay ang average mean ay 3.71 sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko. May palarawang antas itong malakas. Ang average mean na ito ay malapit sa range na 3.49 o sa katamtamang malakas. Bale, ang konklusyon ay malakas ang antas ng paraang pasulat sa kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa NWSSU. Ang rekomendasyon ay maghikayat ng mga mag-aaral na maisakatuparan sa loob ng silid-aralan ang estandardisadong tuntunin sa lingwistikang pragmatiko at sintaktikong larangan. Ang huling tiyak na suliranin sa aking pag-aaral ay anong mungkahing gawain upang umunlad ang kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino
sa Northwest Samar State University o NWSSU. Bali nagsagawa ng webinar series sa loob ng 2 araw ukol sa lingwistikang pragmatiko at sintaktiko ng mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University ang mananaliksik o pinamumunuan ng mananaliksik. Bali, webinar series ang mungkahing gawain para sa pagpaunlad ng kalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. Ang rekomendasyon sa pang-apat na tiyak na suliranin ay magbigay pa ng iba't ibang pasulat at pasalitang gawain sa mga mag-aaral upang tumaas ang kalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktikong larangan. Magsagawa ng mga pag-aaral na may kaugnayan sa paksang lingwistika. Magsagawa pa ng patuloy na mga webinar at ibang palihan sa mga paaralan. Iyan po ang tiyak na suliranin, ang natuklasan ko sa aking pag-aaral, ang konklusyon ko at ang rekomendasyon ko sa aking pag-aaral na pinamagatang kaalaman ng lingwistikang pragmatiko at sintaktiko ng mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University o NWSSU. Kalanggalang na mga panauhin o haligi ng Filipino, maraming salamat po. Maraming salamat Dr. Erwin Delfin sa pagbabahagi ng inyong gintong kaalaman. Upang ibahagi sa atin ang kanyang reaksyon sa panayam, ipinakikilala ko po sa inyo ang ating pangalawang reaktor, Dr. Hernan E. Etchalas, kasalukuyang Teacher 3 sa Rapu-Rapu Central School, Rapu-Rapu, Albay. Sa pamunuan po ng pamantasan ng Bicol at sa mga kawika na patuloy po sa masigasig na pagpapayaman ng ating wikang Filipino, isang maaliwalas at mapabuling umaga po sa ating lahat. Una po, ako po ay malugod na nagpapasalamat na maanyayahan bilang reaktor sa isa namang makabuluhang gawain sa pagpapaigting, pagpapalawak at buong pagmamalaki sa ating wika. Ang aking pagbati kay Dr. Erwin A. Delfin sa kanyang makabuluhang pag-aaral na ginawa para mas lalong mapalalim at maipalaganap ang kaalaman ng mga mag-aaral sa lingwistika, at ito ay may pamagat na kaalaman ng lingwistikong pragmatiko at sintaktiko sa mga piling mag-aaral ng Filipino sa Northwest Samar State University. Ang iyong pong ginawang pananaliksik ay masasabing magiging pundasyon ng mayamang kaalaman ng mga mag-aaral sa makaagham na paggamit ng mga salita para mas lalo itong mapayabong at mapangalagaan. Ito rin ay may malaking kaugnayan sa tema ng ating buwan ng wika na may tema, Filipino at katutubong wika, kasangkapan sa paglikha at pagtuklas, sapagkat ang mga mag-aaral at sambayan ng Pilipino ay magkakaroon ng malinaw at konkretong kaalaman sa paggamit ng ating wika. Ang pananaliksik ay may matibay na basihan alinsunod sa batas, memorandum, kautusan at haligi ng wikang Filipino na tumatalakay sa ating wika kung paano ito masusunod, magagamit at mapapalaganap ng tama at higit sa lahat magamit ng may puso. Ang nabuong teoryang sistematismo ng mananaliksik ay kakaiba at naglalayon para makuha sa sistematikong pamamaraan ang kaalaman ng mga mag-aaral sa isang wika na may ginagamit na unang wika. Ito ay binubuo ng 7 teorya na ibinigay ng mga may malalim at malawak na kaalaman sa wika, kaya masasabing siksik
diglig at umaapaw sa iba't ibang aspektong pangwika ang nasabing nabuong teorya. Gumamit rin ng mga metodo sa pananaliksik para mas lalong mapalutang ang mga datos na kinakailangan. Batay sa mga layuning inilahad ng pananaliksik na isinagawa, ayon na rin sa mga natuklasan dito, dapat magkaroon pa ng masusi, pagpupunyagi at malalim na dedikasyon para maisakatuparan at makamit ang rurok na inaasam para sa kaalamang lingwistika. Sa palagay ko po, ito po ay maaaring gawin din sa iba't ibang paaralan o pamantasan, hindi lamang sa NWSSU para mabatid pa ang mga kinakailangan para masabi nating talagang may sapat na kaalaman tayo sa lingwistika. Isa sa mga paraan para mabigyan ng agarang solusyon sa pagpapalawak ng kaalaman sa ating wika ay ang di matatawarang mga gawain na isinasagawa ng pamantasan ng Bicol sa pamumuno ng ating mga kasangga sa wika at panitikan. Saludo po ako sa iyo, Dr. Erwin Adolfin, sa makabuluhan at di kalidad na pananaliksik na buong husay at pagpupunyagi pong inyong ginawa. Sa muli po, isang maalab at pinagpalang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat, Dr. Rando Hernan Etchalas. Ang ating huling tagapanayam ay kasalukuyang Teacher 3 at ICT Coordinator ng Daraga National High School, Daraga Albay. Nagtapos siya ng Master of Arts in Filipino Education sa Bicol University Graduate School sa taong 2021 sa tulong ng Graduate Study Subsidy Program o GRASP ng Pamahalang Panlalawigan ng Albay. Siya ay nagkamit ng parangal bilang cum laude sa taong 2015 sa Bicol University College of Education, Legazpi City. Nagturo ng 3 taon sa St. Raphael Academy, Legazpi City. Naging part-time instructor sa Bicol University College of Education at kasalukuyang part-time instructor sa Daraga Community College. Nakapaglahad ng mga papel sa mga komperensya, pang-international man sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Tampok dito ang kanyang thesis na pinamagatang Isang Salin sa Filipino ng mga alamat ng lungsod ng Legazpi na nailahad sa 2021 International Mother Language Conference and Festival sa Beijing, Shanghai, China sa pamamaraang virtual. Ang ating huling tagapanayam ay walang iba kundi si Binibining Marichu N. Arrogante. Marina daw sa Indogabos, pagbati sa Bicol. Magandang araw para naman sa mga Katagalugan at saan mang panig ng Pilipinas. Ikinagagalak ko at isang pribilehiyo na maipresenta ang aking pananaliksik na may pamagat na Isang Salin sa Filipino ng mga alamat sa lungsod ng Legazpi. Nais ko munang ipaabot ang aking wagas kung sa Bicol, dayupot, bulaos na pasasalamat sa paanyaya na maging tagapanayam at makapagbahagi ng kabatiran ukol sa aking isinagawang pag-aaral. Sa masigasig na direktor ng BIO Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Olikino, at sa aking tagapayo, Professor Benita Balya Hugo, at sa lahat ng mga naging bahagi ng programang ito. Hindi ko na papatagalin pa. Uni na, mari na, magdangog na. Ang pananaliksik na ito ay may pamagat na Isang Salin sa Filipino ng mga alamat sa lungsod ng Legazpi. Alam mo ba kung saan galing ang pangalan ng iyong barangay? O kaya naman ang kwento sa likod nito? Maaaring iilan lamang ang nakakaalam ng kwentong pinagmulan ng pangalan ng inyong barangay. Kaya naman, isa itong suliranin na dapat bigyang pansin hindi lamang sa Legazpi, kundi maging sa inyong mga lugar. Ayon sa Saligang Batas, 1987, Section 14 hanggang 15,
kailangang itaguyod ng Estado at bigyang pagpapahalaga at pagpapayaman ang kulturang Pilipino. Kaya naman, pangunahing layunin ng pag-aaral na maisalin sa Filipino ang mga alamat o mga istorya ukol sa pinagmulan ng pangalan ng mga barangay sa lungsod ng Legazpi at makabuo ng audiovisual translation na magagamit bilang karagdagang kagamitang panturo sa pagtuturo, pagkatuto ng Filipino sa bagong normal. Sinagot sa pag-aaral ang sumusunod. Una, ano-ano ang mga alamat ng bawat barangay sa lungsod ng Legazpi? Pangalawa, ano ang kabisaan ng salin ng mga alamat mula sa Bicol patungo sa wikang Filipino batay sa eksperto at di-eksperto? Pangatlo, ano ang kabisaan ng audiovisual translation ng mga piling alamat bilang kagamitang panturo batay sa eksperto sa IT, guro ng sa Filipino, at mga mag-aaral? Narito ang balangkas konseptual ng pag-aaral. Makikita sa balangkas konseptual na ang pananaliksik na ito ay ukol sa pagsasalin ng mga alamat bilang kagamitang panturo. Ito ay nakatuon sa pagsasalin ng mga katutubong panitikan o alamat sa lungsod ng Legazpi na mula sa Bicol patungo sa Filipino. Upang maisagawa ang pagsasalin, ang mananaliksik ay naghanap at naglikom ng mga alamat sa bawat barangay sa lungsod ng Legazpi sa pamamagitan ng pagtungo at pakikipanayam sa ilang residente sa bawat barangay. Pagkatapos ay sinimulan ang pagsasatitik ng mga nalikom na mga alamat at masusing paglalapat ng pamantayan sa pagsasalin. Ang mga isinaling alamat ay ipinasuri ang kabisaan ng salin sa mga eksperto, mga mag-aaral ng MaPhilEd na nagpapakadalubhasa sa asignaturang Filipino na kung saan sila ang may higit na kaalaman sa pagsasalin at di-eksperto naman ng mga mamamayan sa lungsod ng Legazpi na kung saan maaari ring makapagbigay ambag. Binigyang interpretasyon ang resulta pagkatapos. Sinimulan din ang paggawa ng audiovisual translation sa pamamagitan ng pagpili ng pinakamabisang salin, paggawa ng audiovisual translation sa eksperto o may alam sa larangang ito. At matapos na mabuo, ito ay ipinasuri sa pamamagitan ng pagpapanood ng video sa mga eksperto sa information technology. Ang mga guro sa Bicol University College of Education na nagtuturo ng educational technology, mga guro ng sa Filipino at mga piling mag-aaral sa Orosite High School at Daraga National High School upang malaman ang antas ng kanilang pagtanggap sa audiovisual translation o tinatawag nating AVT. Naniniwala ako na ang ginawang pagsasalin sa mga katutubong panitikan o alamat sa lungsod ng Legazpi ay isang daan upang higit na mapahalagahan at maipreserba ang makulay na panitikan ng mga taga-Legazpi. Ang audiovisual translation ay isang makabago at napapanahong materyal sa pagtuturo at pagkatuto. Ito ay isang multimedia na kagamitan upang mapukaw ang interes ng mga mag-aaral sa pag-alam at pagbabasa ng mga katutubong panitikan na siyang pangunahing layunin ng pag-aaral. Alamin naman natin ang paraan ng pananaliksik. Ginamit sa pag-aaral na ito ang palarawang pagsusuri o ang tinatawag nating descriptive method. Maraming uri ng deskriptibong pananaliksik, ngunit napili ko na gamitin ang descriptive survey research design na gumagamit ng talatanungan o survey questionnaire para makalikom ng mga datos at naging gabay sa pakikipanayam sa mga respondent. Ginamit din ang dokumentaryong pagsusuri o ang documentary analysis na kung saan lubos nauunawaan
ng mananaliksik na nababagay ito sa pag-aaral, na kung saan nagsagawa rin ng pakikipanayam at obserbasyon upang makadagdag sa pagkalap ng mga datos at impormasyon. Narito na ang natuklasan sa pag-aaral. Itinuturing na pinakamalaking lungsod sa Riyong Bicol ang Legazpi. Ito ay kinikilalang isa sa mga papaunlad na lungsod dahil sa magagandang pasyalan at mga establisyamentong pinapatayo rito. Ngunit, dapat ding makilala ng mga tao ang Legazpi dahil sa mayaman at makulay na panitikang nakapaloob dito. Binubuo ito ng 70 mga barangay at sa bawat barangay na ito ay may nakakubling mga kwento, mga alamat na pinagmulan ng kanilang lugar. Ang alamat ay isang uri ng akdang pampanitikan na sumasalaysay sa pinagmulan ng mga bagay-bagay. Isa ang panitikan na sumasalamin sa kultura, tradisyon at kasaysayan ng isang lipi. Sa kasalukuyang panahon ay nakababahala at nakalulungkot ang lumalalang kawalan ng interes ng mga kabataan sa panitikan sa Pilipinas. Ang pangunahing pinagkunan ng datos tungkol sa mga alamat ng mga barangay sa lungsod ng Legazpi ay ang mga kwento mismo o salaysay ng mga mamamayan Legazpeño na inirekomendang kapanayamin ng mga opisyal ng sangguniang barangay at ang iba naman ay natukoy batay sa pagtatanong-tanong at paghahanap ng mananaliksik ng posibleng makapagsalisay ng pinagmulan o ginikanan ng alamat ng kanilang barangay. Mula sa 70 barangay ay natuklasan, nakalap at naisalin ang 64 na mga alamat sa lungsod ng Legazpi. Naikategorya ito sa pangalan ng tao, puno o halaman, natatanging pangyayari, pang-araw-araw na gawain, at mga buhay ng santo ang pinagmulan o pinaghanguan ng mga istorya ng pangalan ng bawat barangay. Narito ang kompilasyon ng mga alamat sa lungsod ng Legazpi na pinamagatang Sawangan, na tumutukoy sa dating pangalan ng lungsod ng Legazpi dahil sa geographical na lokasyon nito na malapit sa dagat. At karamihan ay ang mangingisda ang unang pangkat na nanirahan sa lugar. Ito ang ginamit na pamagat sa kompilasyon ng mga alamat mula sa na pinaikling salin, W para sa wikang Filipino, A or A para sa alamat, ukol at ngan na nagmula sa salitang pangalan. At kung bubuiin ay salin sa wikang Filipino ng mga alamat ukol sa pangalan ng mga barangay sa lungsod ng Legazpi. Narito ang talaan ng nilalaman. Ito ang mga alamat sa bawat barangay sa Legazpi. Narito naman ang mga halimbawang alamat ng barangay. Ang mga alamat na nalalikom sa bawat barangay ay nasa wikang Bicol at matyagang isinalin sa wikang Filipino. Dito na papasok ang pagsasalin. Ayon kay Almario, isang dagdag na gawain sa globalisasyon ang tinatawag nating lokalisasyon. Kailangang mahawi ang mga hadlang pangkultura upang magkaroon ng epekto sa bawat target na bansa ang isang gawain o proyektong global. Ang nalikom na 64 na mga alamat ay masinsinang isinalin, ipinasuri ang kabisaan nito sa mga eksperto at di-eksperto. Ang ekspertong tinutukoy rito ay ang 64 na mga mag-aaral ng MaPhilEd na kumuha ng kursong sining ng pagsasaling wika. At ang mga di-eksperto naman na pinagkunan din ng mahalagang datos ay sila ang mga ordinaryong mamamayan ng lungsod na siyang pinag-uukulan din ng salin.
Batay sa resulta ng pagtataya sa kabisaan ng salin ng mga alamat mula sa Bicol patungo sa Filipino, lubos na sumasang-ayon ang mga eksperto at di-eksperto na mabisang mabisa ang nabuong salin. Tampok sa panahon ngayon, okay, nandito po ang mga halimbawang kwento. Kung ating makikita ay naisulat ito sa Bicol patungo sa Filipino. Tampok sa panahon ngayon kung iugnay, ang pagsasalin ay ang tinatawag na audiovisual translation. Panahon ngayon ng makabagong teknolohiya, kaya naman kailangang ding makipagsabayan ng ating panitikan sa pangangailangan at interes ng mga tao. Ito ang humamon sa kasalukuyang mananaliksik upang isagawa ang pag-aaral na ito. Matapos maisalin ay pumili ng 2 alamat na ginawa ng audiovisual translation. Ang pinagkunan ng datos para sa kabisaan ng audiovisual translation ay ang pagtatayang ginawa ng mga eksperto sa IT, mga guro ng sa Filipino at mga mag-aaral sa Orsay High School at Daraga National High School. Sa pagtataya ng kabisaan ng audiovisual translation ng mga eksperto sa IT at mga guro ng sa Filipino sa AVT na nabuo sa alamat ng Mariawa at Imalnod, ay pinanood ang mga ito saka pinasagutan ang talatanungan. Narito po ang halimbawang audiovisual translation. Ito ay cut video lamang. Natugang kung sa insinda halit, ang aking tuga nanangalas, suminimbag, talnod, na ang ibig sabihin sa irarom kan tubig. Naisip kan agum na ini, sarong lugar. Puon ka ito, ang lugar inapod na talnod. Asin dain naghaloy, ini naging imalnod. Kunyan, tawara paman ining pangara ng lugar indo. Aakudod ini Mariawa na. Bilang pagrumdum sa marahay na gibuhan ni Maria Asinwana. Hanggang naging Mariawa ang apod sa paghaloy kipanahon. Ang istorya kang Babilon. Naging mabisang mabisa rin ang naging pagtataya ng mga IT expert at mga guro sa Filipino sa nabuong audiovisual translation na magagamit bilang makabagong kagamitang panteknolohiya sa pagtuturo ng Filipino. Nabuo ang audiovisual translation sa pamamagitan ng paglalapat ng angkop na musika, tunog, larawan, dialogo, subtitling at iba pang aspektong teknikal. Isang makabagong pamamaraan sa pagtuturo ang paggamit ng audiovisual translation. Ito ay magsisilbing pamukaw sa interes ng mga mag-aaral upang pag-aralan ang mga katutubong panitikan na magpapalalim sa kanilang pag-unawa sa sariling kaakuhan, kultura at kalinangan. Batay sa mga natuklasan sa pag-aaral ng mga isinalin at nabuong audiovisual translation sa mga alamat ng lungsod ng Legazpi, nabuo ang sumusunod na mga konklusyon. Una, masasalamin sa mga alamat sa lungsod ng Legazpi ang magandang kaugalian, paniniwala, prinsipyo at mga bagay-bagay na may kaugnayan din sa payak at walang pagkukunwari nilang pang-araw-araw na pamumuhay at pagpapahalaga sa kanilang lahi. Malikhain ang tao at ito ay nakasentro sa kanilang obserbasyon at pag-unawa. Pangalawa, ang kahusayan sa pag-unawa sa pagsasalin, paggamit ng epektibo at angkop na pamamaraan ay makabubuo ng makinis,
malinaw at lubos na mabisang isinaling teksto. Ang pagkonsulta sa mga eksperto at di-eksperto ay paraan upang lalo pang mapabuti ang alinmang salin at isang paraan upang malaman kung malinaw ang salin kapag naiintindihan din nila ang salin. Ibig sabihin ay malinaw na ito. Pangatlo, nabuo ang audiovisual translation sa pamamagitan ng kadalubhasaan sa paglalapat ng mga musika, tunog, angkop na larawan, malinaw na dialogo, subtitling, transition, at iba pang aspektong teknikal. Isang makabagong pamamaraan ng pagpapayabong ng kaalaman ay sa pamamagitan ng paggamit ng audiovisual translation bilang kagamitang panturo upang lubos na maipabatid ang angkop na kaalaman tungkol sa mga sinaling kwento o teksto. Ang audiovisual translation ay daan sa pagpukaw sa interes ng mga mag-aaral upang pag-aralan at alamin ang mga katutubong panitikan nang sa gayon ay makabuo ng mas malalimang pagsisiyasat sa mga lalawiganing kwento o teksto. Batay sa mga nabuong konklusyon, iminumungkahi ng mananaliksik ang sumusunod na rekomendasyon. Una, magsaliksik, maglikom pa ng mga lalawiganing, regional at pambansang katutubong panitikang ng mga sumusunod na mananaliksik. Pangalawa, magkaroon ng mas marami pang pagsasalin ang mga tagasalin ng iba't ibang akda mula sa iba't ibang lalawiganin, regional, patungong pambansa para sa lubusang pag-unlad ng wika at literaturang Filipino. Pangatlo, maglaan ng sapat na pondo ang Komisyon ng Wikang Filipino at NCCA para sa pag-oorganisa at pagsasagawa ng maigting na seminar workshop sa mga guro tungkol sa pagbuo ng audiovisual translation. Pang-apat, bumuo ang Komisyon ng Wikang Filipino ng isang espesyal na archive kung maaari sa bawat rehiyon sa Pilipinas, kung saan ito ang paglalagyan ng mga talang patungkol sa literatura o panitikan ng bawat lugar sa mga probinsya nito. Panglima, gamitin ng mga guro sa Filipino bilang lunsaran sa pagtuturo ang nabuong audiovisual translation nang sa gayon ay makita ang pagiging epektibo nito bilang kagamitang panturo at pagkatuto. Pang-anim, isabay sa kurikulum ng kursong Filipino ang espesyal na panitikang magtuturo at magpapaunawa ng pinagmulan ng bawat lugar at gawing kontekstual ang pagtuturo ng panitikang Filipino sa bawat rehiyon sa bansa. Pangpito, dapat na paunlarin, pagyamanin, at tangkilikin ang mga katutubong panitikan sa tulong ng audiovisual translation nang sa gayon ay maipreserba at maipasa ito sa susunod na henerasyon. Pangwalo, ang mga ginawang salin ay maaaring gamitin ng mga guro bilang karagdagang kagamitang pampagtuturo at pagkatuto sa iba't ibang antas ng edukasyon. At pangsyam, dagdagan pa ang tagasuri ng salin upang mas lalong matiyak ang kabisaan ng isinalin sa mga susunod na mananaliksik. Ito ay hindi pagmamalaki sa pananaliksik na aking ginawa, kundi sana magsilbing inspirasyon at makakuha ng kabatiran upang mas lalo pang paigtingin, palawakin ang pag-aaral sa mga katutubong wika. Tunay nga na ang Filipino at mga katutubong wika ay kasangkapan sa paglikha at pagtuklas. Maraming salamat po at Diyos mabalos. Maraming salamat Binibining Marichu Arugante sa inyong ibinahaging kaalaman sa pagpapayaman at pagpapahalaga sa ating wikang pambansa.
Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang huling reaktor sa ating palatuntunan. Walang iba kundi ang ating faculty ng Western Mindanao State University, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Doctorando Hana Drapesa Bermilio. Buenos dias a todos! Isang magandang buhay sa ating lahat. Isang karangalan na maanyayahan bilang reaktor sa virtual na tertulyang pangwika sa pangunguna ni Dr. Evelyn Olicino, ang direktor ng Sentro ng Wika at Kultura ng Pamantasan ng Bicol. Sa ating kapitapitagang Pangulo ng Pamantasan, Dr. Arnulfo Mascareñas, sa ating kagalang-galang Arthur Casanovang, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, sa ating masigasig na Bicol Commissioner, Dr. Angela Lorenzana, sa aking mahuhusay at dinamikong Profesor, Dr. Leticia Lopez at Dr. Grace Mayor, at sa lahat ng bumubuo nitong colloquium, isang mainit na pagbati. Isang magandang material na papel pananaliksik ang nabuo ni Binibining Arogante, lalo na sa larang ng pagsasaling pangwika na higit na makatutulong sa pagpapaunlad at pagpapakilala ng panitikang Bicol, particular na sa alamat. Tiyak ko, sa ganitong uri ng pananaliksik ay higit na mapapayaman at tatangkilikin ng panitikang Filipino sa pamagitan ng pagbuo ng isang kagamitang pampagtuturo na magagamit ng mga guro bilang lunsaran ng maitaas ang pagsusulong ng paggamit at pagtangkilik sa mga kwentong bayan na nagsisilbing pagkakakilanlan at kultura ng isang lugar. Sa ganitong paraan, maitaas ang kalidad ng pagtuturo sa pamagitan ng paggamit ng isang inobatibong paraan gamit itong nabuong audio-visual translation. Ganon pa man, ang isang gawaing pananaliksik ay dumadaan pa rin sa isang masusing pagsusuri. Narito po ang aking rekomendasyon sa ginawang pag-aaral. Kung gagamiting kagamitang pampagtuturo ang nabuong audio-visual translation ng mga alamat, ipasusuri po ito sa isang profesional na tagasalin upang matiyak ang kawastuhan ng konteksto ng salin sa kultura ng tunguhang wika. Sa 64 na alamat na isinalin at sinuri, inirerekomenda na hindi lamang 2 ang bubuing AVT, at least 5 o 10 ang mabubuo mula sa 64 na isinalin upang makatutulong sa pagsulong na makilala ang panitikang Legazpi sa pamagitan ng nitong makabagong lapit ng paggamit ng kagamitang pampagtuturo na sa panahon ng bagong danyo o panahon ng bagong normal. Ang nabuong pag-aaral isang magandang material na papel pananaliksik na mairerekomendang mailathala sa isang scholarling pag-aaral o mga refereed articles o sa isang Scopus publications. Ang nabuong audio-visual translation ay isumite sa inyong tanggapan sa DepEd, particular na sa IM's coordinator upang dumaan sa isang pilot testing at lehitimong magagamit ng paaralan. Muli, isang kapuri-puring pag-aaral at mainit na pagbati po sa inyo, Binibining Arogante, sa inyong napakagandang hangarin at pagtatangkang maisakatuparan ang ganitong pag-aaral. Maraming salamat, Dr. Ando Hana Drapesa Bermilio, sa iyong reaksyon. Ngayon po, para sa ating malayang talakayan, bukas po ang ating tablado sa mga katanungan hinggil po sa mga panayam ng ating mga tagapanayam. Ngayon, kung halimbawa meron kayong mga katanungan, mangyari po lamang na banggitin ang pangalan, ang posisyon, at maging ang paaralan kung saan kayo napapabilang. Narito ang mga tagapanayam para masagot ang inyong mga katanungan. Dagdag ko lang po kung mayroong ayaw banggitin sa Zoom, pwede namang sa chat box, mag-mensahe.
At babasahin na lang po ng ating guro ng palatuntunan, Professor Merilette London. Parang wala, Let. Wala po. Ayon kay Ginoong Angelo Noel Manuel, maraming salamat sa inyong kaalaman. Makakatulong po ito sa personal growth ko, lahat ng mga naging guest speakers. Maraming salamat, Ginoong Angelo Noel Manuel, sa iyong komento. Meron pa ba? Mukhang wala na po, ma'am. Kung wala na po ay ipagpapatuloy na natin ang ating Opo. webinar. Sa muli ay malugod na pagbati sa lahat ng mga napakagaling na mga tagapanayam sa inyong mga makabuluhan at napapanahong saliksik. Maraming salamat po. Para sa ating pinidbati, mapitagan kong ipinakikilala sa inyo ang dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, Lungsod Legazpi, Dr. Leticia M. Lopez. Bawat pagpupunyagi sa anumang hangarin ay nagdudulot ng tagumpay. At sa bawat hakbang patungo sa tagumpay ay naroon ang mga taong naging bahagi at handang makiisa upang maabot ang guro ng tagumpay. Magandang umaga sa inyong lahat. Marubdob na ipinaabot ang di matangkakan na pagpapahalaga at pasasalamat sa mga taong tumulong at nakiisa sa virtual na tertulyang pangwika sa taong ito. Una, sa mahal at napakamabunying Pangulo ng Pamantasan ng Bicol sa kanyang patuloy na pagsuporta sa mga gawaing pangwika, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, Dr. Arthur Casanova, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, Malacanang, Maynila, Dr. Angela L. Lorenzana, Commissioner Bicol, Komisyon sa Wikang Filipino, sa mga mahuhusay na naging tagapanayam sa gawain na ito, ang kanilang di matatawarang kuntil-butil ng kaalamang ibinahagi na sina Ginoong Roque Augustos Lamadrid ng Jose Panganiban National High School, Camarines Norte, Dr. Erwin A. Delfin, Associate Professor ng Northwest Samar State University, Calbayog City, Samar, Binibining Marichu Arrogante, Daraga National High School, Daraga Albay, sa ating mahusay na reaktor ng palatuntunan ito na sina Dr. Alexander Macandog ng Dunsol National Comprehensive High School, Dunsol, Sorsogon, Dr. Rando Hernan Ichalas, Rapurapo Central School, Rapurapo Albay, Dr. Rando Hana Drapesa Bermilio ng Western Mindanao State University, Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Malugod na pasasalamat sa magaling na direktor ng Sentro ng Wika at Kultura ng Pamantasan ng Bicol bilang tagapamuno ng gawain sa umagang ito na si Dr. Evelyn C. Uriquino, sa suporta mula sa Departamento ng Filipino ng Pamantasan ng Bicol, partikular na sa Kolehiyo ng Arte at Letra, sa pamumuno ni Dr. Grace Mayor at sa 10 ng kanyang makasamahan sa departamento, sa butihing direktor na si Professor Rowena Zoilo, Direktor ng Bicol University Extension Management Office, sa napakahusay na guro ng palatuntunan na si Professor Merilette London, sa mga guro, mga magulang, mag-aaral, maging sa lahat ng kinatawan sa gawain na ito ngayong umaga, ang ating iginagalang na pangalawang Pangulo sa Pananaliksik, Pag-unlad at Extension, Dr. Louie Amano, Dr. Ami Dorosan, pangalawang Pangulo sa Gawaing Pang-akademiko, Professor Jerry Bigonia, pangalawang Pangulo sa Pananaliksik at Pag-unlad, Attorney Joseph Batulata,
Pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, kabilang po Dr. Renelyn Bautista, Director ng CPRO, Dr. Jose Ebi Duclay ng Komisyon sa Wikang Filipino, Professor Bing Balya Hugo ng Kolehiyo ng Edukasyon, Pamantasan ng Bicol, Engineer Melody May Montas, sa inyong walang sawang pagtulong, maging si Ginoong Mark Francis Siana, Binibining Jasmine Marceliana, mula sa Bicol University, ang malugod na pagpapasalamat, maging sa Komisyon sa Wikang Filipino, mula sa Jose Pangaliban National High School, Camarines Norte, Dunsol National Comprehensive High School, Dunsol, Sorsogon, Northwest Samar State University, Calbayog City, Samar, Rapu-Rapu Central School, Rapu-Rapu, Albay, Daraga National High School, Daraga, Albay, Western Mindanao State University, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, at higit sa lahat, sa poong may kapal, sa paglaan sa atin ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya ng mga kakayahan at talento upang magamit natin sa misyon ng buhay. Sa muli, mula sa kaibuturan ng aming mga puso, maraming salamat at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat, Dr. Leticia M. Lopez. Maragdob na pasasalamat sa inyong lahat sa pakikiisa sa ating palatuntunan sa araw na ito. Sa pamamagitan ng gawaing ito ay alalahanin nawan natin ang pagpapahalaga sa ating mayamang wika, kultura at sining ay maaari nating ipagdiwang sa pamamagitan ng pagtataguyod at pagpapayapong nito. Muli, ako po si Professor Merilet L. Londoño. Mabuhay ang pamantasan ng Bicol, mabuhay ang wika at kulturang Filipino, mabuhay tayong lahat. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united, although we tread on distant lands. We all shall cherish what you've taught us, that you hold